Hey guys, me Card. So for today's vlog po, another tutorial na naman po tayo. So ang tutorial po ano yan, how I edit my vlog. Paano ko nga ba ini-edit ang aking vlog. So guys, ito mo natin to pagkatapos ng intro. Napapanood yung tutorial ko kung paano po magtanggal ng watermark dito. Sana po panoorin niyo. Lalagay ko po dito sa may end screen. At ang ginagamit ko sa KineMaster itong 15:9 para pang YouTube talaga. Tapos media, punta tayo media. Tapos hanapin natin yung pang-edit talaga ito. Vlog po, nagawa po tayo ng tutorial na request po ni Firecrash Settings dito. Lang guys, i-ano ko lang to. I-screenshot ko lang sinabi ni Firecrash. Firecrash Settings. Dyan. Pagkatapos ng intro. So guys, yan. Paano daw ilagay sa YouTube yung thumbnail? So screenshot natin. Sabi ko sa inyo guys, nanonood ako. Tinitignan ko yung mga comment nyo. Tapos ano ko yan dyan. Tapos may media ko. Tapos screenshot ko. Ito. Pag naano ko na yan, ganyan, papalakihin ko siya. Tapos ikakat ko siya. Grabbing ko pala. Yan. Yan. Lalagyan ko ng sound effect, sweep. Tapos compressor ko. Dito po. Siya po yung nag-request. Nabasa ko po siya sa comments. Ang vlog po animation. Tapos po ay out fade. Fade ko. Po natin ngayon ay kung paano daw po ilagay yung nagawang thumbnail. Simple lang yun guys. Basta panoorin. Ang vlog po natin ngayon ay paano
po ilagay. Pagkatapos yan, ano ko na intro ko. Da-download, yung sa download ko, yan. Tapos ikakat ko to kasi sobra. Cut ko siya dito. Tapos lalagyan ko siya na ito. Download. Tapos yung download ko. Ito. Tapos lagyan ko ito. Yan. Pag nakalagay ko na dyan, yan ako na yung ano ko. In-screen na recording ko kahapon. Yun na. So matagal to guys. Ay, hindi pala. Mga siguro 5 minutes lang. Kasi 7:20 copy pa to. Kasi mahaba yung pagka-copy nito. So, ano ko na lang kayo guys, update ko na lang kayo. So guys, tapos na. So wait lang, bukayin natin. Tapos lagi tayo sa media. Tapos pwede natin background. Tapos ito gusto ba nga itong gusto kong background. Yun lang. Yan, mga 10 minutes. Sanay natin ulit. Yan guys. So, i-layer ko media. Tapos hindi ko na yung mga saan yun. Ay, nasa na yun? Yun yung converted pala. Kasi na-convert ko na yun. Yan. Oo. Okay. May medyo ko tapos. Diba? Ganun lang guys. Madali lang yan. Ngayon ko tapos na. Kakat na. Cut. Kanak ko. Balik ko ulit. Balik ko ulit. So, papalaking ko to. So, dito, ano ko na yun dito. So, text ko dito ay tutorial. Tutorial. Lalagyan ko siya ng pop. Ganun lang guys. Ulit-ulit lang siya. Kung anong ginagawa sa letter, yun lang. Magpapagupit na ako sa haba ng buhok ko. Yan. Tapos, lalagyan ko siya ng ano pa? May isa pang text eh. Text, ano pa? Please subscribe. Yan, tapos subscribe. Wait. Pop. Tapos, ito. Kulay blue. Tapos, ano ko din yung ano. Saka magkaiba. Sila. Okay. Pag napalit ko. Then,
background, tapos sinaan konti. Tapos ikakat ko dito. Split, tapos split konti ahead. Dito ko siya iaano para walang sound yun dito. Hindi magkakado. Tapos tutuloy-tuloy ko lang ito. Ika-cut out ko pala dito kasi ito may tunog tong white, itong ginawa ko walang tunog yan, kaya lalagyan natin ng tunog, kaya hanggang dito lang. Tapos trim to kahit up playhead yan, guys, tapos na. Tapos pag kunyari mag-export ako dito, madali lang naman sa akin export nyo na guys. Okay na guys. So guys, 20% na ako at mag-outro na po ako. Bye! Guys, yun na po nagtatapos ang aming vlog. Sana po may natutunan po kayo kahit ka-online. So, kung gusto na pa po kung gusto na pa po ng mga tutorial, mabangan po kayo sa baba at babasahin ko naman po yan. Saka ko niya kayo pag sinabi niyo po sabi ba ni kayo kung kakagawa niyo po. So guys, kung gusto nyo po shoutout, mag-comment kayo ba ng hashtag for shoutout. Tapos tulungan niyo po kayo makaabot ng 100 subscribers para mapagdala na po namin ang aming intro. So guys, yun lang po. Bye!